Sinunod ka pala niya. Okay, ang sito kami lang. Okay lang. Panagi na may ano. Para konsumo din namin dito, te. Tubig, tubig. Tubig kuya. Inanin siya pag Lagyan na lang natin yung foam sa baba. Ano? Kamo di mo matulog. Dili ni sitting mo. Hi Jean, dito na din sila ate. Hi Michael. Oo, digya. May bukid. Ayan. Okay. Why? Ay, sasalad. Amo nang namin mo na Jackson?
Wala pa kulang? Wala, okay na po. Okay na? Okay na, okay. Nana, medyo ano. Siyahan. Woo! Mahalan. Woo! Awitin bago. Nilay para sayaw mo. Why, dance na! Kinapoy ako. Ang base pala, inano na diskuhan. Hintay tayo rito. Hindi, tawagin tayo. Yung nabot sa kuya, sa gitna.
Oh, nag-hiking na kami dito. Nag-hiking tabi-tabi po.